Nakatawan niyo? Kata ng mga datong. Ano, miya ba't yung nakita ba? Isa ipapakanguda o mama. Na apya miya lokalok na mama. Kamagatos na kumlay diyan. Negra miya pangorman niya nakangudaan. 16, 18, 20. Napapakanguda mabsolok. Labi ni Bastoso. Negra diyan ka mama na magatos na kung. Pakapapatay nga, nakiran lutang apan. Kaya panapi ang aromang, napakapapatayin. Nakiran lutang pan, pamakapatay na gimaw na fly. Dito man ikiran lutang, nang mapatay na gimaw na fly. Dalang mo nga nung may wipe out, dalang mo nung may nilabang. Sa isa nakakilabang yun. Madakal man na dito, ano man nakito na kamabuda ito, tabi yun. Ang upun niya katos, karuman yan. Dataro, kaya taguan siya kagawin. Gapakay. Paman ay bukap kibubing kakikarumang na nakangudan, naging niya katuan, ikingirin nga. Dito akikapalangan ka sa pagmamahal. Niya ka ng pulurago na niya ka ni mo pulurago na isa-isa nakapirmang iyo. Na isa-isa nakaputo niyo, isa-isa nakapirno, isa-isa nakapirlakaw niyo. Napaman adingan nutok ka naman, nadingaw bakit pakipteki karong mga babay. Dati galim. Pakapti ni karong na niya kawalo pulurago na iyo diyan, niya katwa-twa.